Hello guys, welcome uli sa Math ni Kuya. So ang pag-aaralan natin ngayon na dito sa Math ni Kuya ay ang tungkol dito sa haba ng circular ties ng circular column. So gaano ba siya kahaba, no, kung ko-computein natin. So kaya lang bago natin siya pag-usapan, pag-usapan muna natin ngayon kung ano yung circular ties, no. So itong circular ties, ito yung nakapaikot doon sa circular bar, no, ng circular column natin, yung mga main bar, yan yung nakapaikot doon, no. So bali ito yung pinakasingsing niya, no. Kung meron yung rectangular column, meron siyang lateral ties. Etong circular column, meron siyang circular ties, no. So ang given natin, no, doon sa bidyong ito, ang diameter ng circular column natin is 500 mm. No? Radius ng circular column natin syempre is 250 mm. So yung circular ties diameter natin is 8 mm. Yung hook is equal to 10 d. So 10 times diameter yon. So kung ang diameter ng circular ties natin is 8 mm, ibig sabihin 10 times 8. So ang hook pala natin is magiging 80 mm. Kaya lang dalawa yun guys. So 80 mm times 2 magiging 160 mm. So yun yung unang kinompute natin na yung hook. So dalawa yon, no? So 10 dB pala yon. So mamaya guys, ko-computein natin yung pabilog na circular ties na yon. So dalawa yan kasi, isang yung dalawang hook at saka yung pabilog na haba ng circular ties, no, kung gaano siya kahaba. Okay guys, ang susunod na ko-computein natin is yung radius ng circular ties, no. So bago natin ma-compute yung radius ng circular ties, alamin muna natin yung radius ng column natin or circular column natin. So radius ng circular column natin syempre is equal to 250 mm kasi ang diameter natin is 500 mm. So since alam na natin yung radius ng circular column natin na 250 mm, ang susunod na aalamin natin ay yung radius naman ng circular ties natin, no? So bali, siyempre ileles natin para ma-compute yung radius ng circular ties. Ileles natin yung 40 mm concrete cover ng circular ties, no? Meron siyang 40 mm concrete cover. So and then ileles din natin yung kalahati ng diameter ng circular ties. So ang kalahati, ang diameter kasi ng circular ties natin is 8 mm. So magma-minus 4 tayo, no? Minus 4 mm. So ibig sabihin ang radius ng circular ties is equal to 250 mm minus 40 mm yung concrete cover natin. Magma-minus pa tayo ng kalahati ng diameter ng circular ties na 4 mm. So ang radius niya is equal to 206 mm. So yun yung radius ng circular ties, no? So ngayon mako-compute na natin ngayon guys kung gaano kahaba itong pabilog na circular ties na yan, no? So kasi kanina tapos na tayong kumompute dun sa hook, which is 160 mm yung dalawa dahil tig 80 mm yon. So ngayon naman itong bilog na ito, no, pabilog ng circular ties na yan, na-compute na natin yung radius is equal to 260 mm, and then gagamit tayo ng formula mamaya, no. So ayun guys. Okay guys, finally mako-compute na natin ngayon yung pabilog na ito, since na-compute na natin yung radius ng circular ties na 206 mm, no? So ang meron tayong formula na gagamitin is yung formula ng circumference, no? Ang formula ng circumference is equal to 2 pi r. Ayan yan, no? So kasi kaya circumference, etong bilog na ito yung ko-computein natin yung haba niyan, no? Mako-compute natin yan using circumference formula 2 pi r, or 2 times pi times yung radius. So ganito yan, circumference is equal to 2 times 3.14, which is yung value ng pi, times yung radius ng circular ties natin na 206 mm.
So yung circumference natin is equal to 1,294 mm, which is yung haba ng circular ties natin na pabilog. Ayun yan, no? So ibig sabihin, ang haba ng circular ties length natin, pati yung hook, is equal to 1,294 mm plus 80 mm plus 80 mm, which is yung dalawang hook na yon. So ang length ng circular ties natin is equal to 1,454 mm. So ayun pala yon, no? Kasama na yung, bali ito na yung tatlo guys, no? Etong isang bilog na yon at saka yung dalawang hook. 1,454 mm pala lahat-lahat yon. Okay guys, so mamaya kukomputin natin yung commercial length. Kung ano yung most economical commercial length na gagamitin natin dito sa circular ties length natin. So next kukomputin natin ngayon guys ay yung most economical commercial length na gagamitin natin dito sa na-compute nating circular ties length, no? So yung na-compute nating circular ties length kanina is equal to 1,454 mm. In meters, di-divide natin yun ng 1,000, magiging 1.454 meter yon, no? 1.454 meter. Kung i-divide natin ng 1,000 yung 1,454 na yon. So, meron tayong commercial length ngayon dito, 6 meter, 7.5, 9, 10.5, 12, at saka 13.5 meters. Titingnan natin kung ano yung most economical commercial length o yung pinaka-konti scrap na commercial length, no? Okay, so ang gagawin natin guys, maglalagay muna tayo ng equal sa unahan. So, commercial length divided by actual length, no? Then enter. Ayun yan, no? So, ang answer is yung 4.13. Yung 0.13 guys, scrap yon, no? Ang makukuha lang natin is 4 pieces na 1.454 meter, no? So, dito sa 7.5 susubukan natin. 7.5 divided by 1.454, enter. Ang answer is 5.16. So, yung 0.16 guys, scrap yon, no? So, 5 lang ang makukuha natin dun sa 7.5 meters. Equals 9 divided by actual length. Ayun yon, 6.19 ang answer. Yung 0.19 scrap yon. 10.5 divided by 1.454, enter. Ang answer is 7.22. 0.22 yung scrap. Equals 12 divided by 1.454, enter. So, 0.25 yung scrap. Equal sa unahan, 13.5 divided by 1.454, enter. So, 0.28 yung scrap. So, ang pinakamababang scrap guys is yung 6 meters, no? Ang scrap niya is 0.13 lang. So, ang gagamitin nating commercial length guys is equal to 6 meter commercial length. Meron tayong 4 pieces na 1.454 na makukuha dun sa 6 meter commercial length. So, ayun guys, no? Kung nagustuhan nyo itong video ko, pakipindot lang po yung subscribe tsaka notification bell sa baba para ma-notify po kayo sa mga next video ko. Thank you very much and God bless sa inyong lahat.